Pinoy Bus Driver TV. Wala pa rin. Good morning mga pugsit. Alas 10 sa umaga sa araw ng West, September 21. Happy birthday sa nagugupi ng September 21. Dito na nakapila mga pugsit. Alas 10 sa umaga. Wala pa tayong pasahero. Di pa dumating mga pugsit ang ating mga pasahero. Dito tayo sa Pasay Terminal. Hindi pa tayo sa ating pasahero. So, punti pa lang kami kasi ang ating nakabuking. Salamat kay Nico Julius. Ayan ako nakulugo. Pinsan buo ni Baltonado, taga Kanangaliti. Shout out sa mga taga Kananga. Sila Balyano. So si Calda Jonalyn, sa ating mga subscribers ko pusit. Good morning sa lahat. Wala tayo may pusit. Naghihintay pa tayo ng pasahero dito. Pusit na tayo. Pasensya na kayo magpusit ha. Wala pa tayo anong upload. Wala tayong biyahe kasi isang linggo na. Wala tayong upload. Shout out kay Nito Lizarov, Judith Santos, Antonio Sanchez, si G84Y Brothers, Royal Perez, Christian, Darlino Oleriana, Raylan De La Cruz, Siriaco de Junior, Nolia Pilar, Rinaldo Campunya, Eric Cabaduts, Mr. Paginoginong, Mrs. Paginoginong, John Kenneth Castillo, Benedict Monar, Rina Loris, Pedro Vista, Royal Vista, at si Louie Iscarilla, Iscarilla, ang taga-Gubat, Sorsogon, si Jerry Nicolado from San Chico, California, si Elby Saimi, Lanticat, Sergio Fernandez, Lesmith Bagdong, Zamboanga del Norte, Dipolo City, si Ronaldo Lasuna, si Fernando Tebe, si Jerome Lucas, si Makiboy Banyal, Mike Cesar Parel, si Miguel Pasiga, si Risa Macoso, si Mr. Kiko, Dino Paruga, Maria Pili Damolde, by Serwin, si Rayo Mukton, Richie Zambaga, Royal Perez, South Runners Vlog, Arena Bicom, si Boss Nonmel TV, Mr. Go Call, Delta Coriano, si Tijak Pinpuro, ARC Picture TV. Oo, di ba kusog? Gawa o. Ano ang yelo?
Sino, nini mo? Lalabing na kami. Jerry Rivero, si Bloto Moto, Merly, Hermi Nicole, Hermi Gildo, Edwin Alcanar, si Pete Japal, si Japal pamili, si Yabi Watsing, si Angelique Laksamana, si Franz Sabian, Ray Meragraho, si Dino Mauga, si Loren, si Travelers in Bohol, Jaime Luma, Arnel Donato, Ronel Patalingong, Ronel Retolia, Willis Casinelio, Fortaleza, Papunto yung ano namin, Asya Star. Manuel Bernardino, Parada ko yan dito. si Jomer Bunak, si Star lang, wala House lang siya. TV13, Alan Ilcano, Celestino Paris, si Boyet Areso Oficial, si Arbitix 75, si James Baklay, si Gina Casternovo, Crispin Ponce, si Tatayng, si Jan Mil Castillo, Palikuan Stern Samar, si Gord Daniel Bus Studio, si Nelo Studio, si Mang Lakway Channel, si Harold Lim, at si Gerald Kim Versosa, Ronel Mahinay, Ray Gaming, si Mr. Haha, Darlino Oleriana, Yolanda Jose, si Jack Paralis, si Rachel A. Channel, Yung mga napuban ako. Charlito Ilagan, Uno. Charles. por Capio Arbitor, si Ray Lucilicio, si Jofre Bob Barrero, si Janet Cañon, si Rosat Jubit, si Dones Oficial, Junen Orias, si Chayay Jacinto, Wah, may magkano? Laka. si Arnulfo Digamo, si Zona 6, at si Habal na, habal oh. Shirley Sabi ko sa'yo, Slug. habal eh. Wilfred Halloween Alimanya, si JBC, Albert Sison, DC Nasiji Maiso, Apa yung mahal na singil? EJ Bunjal, Lourdes Mubis, Albert Seron, Joe Marcos, Yolanda Jose, si Raimundo Claridad, si Yolando Alora, si Mr. Alora, si Ginger Riyad Brinis, Hindi ako para ano. Ha? Hindi ako.
Marvin Tumaho, si Noel Barmatos, si Kevin De Los Santos, si Philip Leo, si Joshua, si Arnold Nano, Antonio Marapao, Johan Monoplan, si Ray Lucencio, si Romeo Doka, si Jamal Limara, si Yanyan Paul, Lardis Sawal Ratio, Huwag po please, Mark is Alejandra, Jamal Rimara, si Linabas, si Alol, Dante Member, si Jomer, Rodson Oliver Miares, sila tayo. Good morning, mga Buksit. Dito tayo, mga Buksit. Nakapila pa tayo, mga Buksit. Buksit na tayo. Ormok, Asen, Buksit na tayo. Biar Ormok tayo, Buksit tayo, biar Ormok. Wala pa tayong pasero kay ano pa, Diyos pa. Buksit na tayo. Wala tayong pasero dyan, Buksit. Pataro. Wala ba tayong pasahero dyan, Buksit? Kaya natin mabuking ka lang, Buksit lang, walang pasahero. Dito na tayo sa turbine namin kung Buksit. Alas 2 ng hapon, wala pa rin pasahero dito. Ayan o. Wala. Matahimik ang mga terminal. Wala talang pasahero, Buksit na tayo. Ito lang gawing babad-babad, wala talagang dumarating. Yan ang benda pa ito si ang 5. Wala pa, wala pasahero. Buksit na tayo. Talaga. Ay na talaga Buksit na yung biyahe, Buksit na. Ang metro rin ngayon na, kundi lang yung sakay. Yan, si Kilaton o. Shout out kay Crispin Kilaton, saka kay Jocelyn Kilaton. Kung sila tayo, kabiyahan na ng Davao. Manunood pa naman ang asawa mo, si Jocelyn Kilaton. Yan ang mister mo, tiga Buksit.